Sa ibang dako, si Gizalat ay nakaupo na may hawak na kanyang katas na inaantabayanan na may kayabangan ng mga dahilan ng kanyang mga tauhan sa kanilang kabiguan. Sila yumukod habang iniulat na ang itim na kabalyero ay nagpapahirap sa kanilang mga plano sa pamamagitan ng pagtugis sa lahat ng magnanakaw sa border province. Sila'y naghihinala na siya ang responsable sa pagtalo sa summoner unit ngunit sila'y sumumpa sa na kanilang makakamit ang kanilang paghihiganti para sa karangalan na ito si Gisela ay sumagot sa pamamagitan ng pagbuhos ng kanyang inumin sa vocal na kasamahan. Pagkatapos ay tinawag niya silang mga walang pag-asa, ipinakita na ito ay kanilang ikatlong pagtatangka upang patayin ang isang munting bata. Inamin ng Reyna na nais niyang mapatay si Chargon sapagkat ang batang iyon ay magiging banta sa kanyang kapangyarihan balang araw. Kinuha niya ang kanyang banal na tibak habang iniisip na pwedeng patayin ang bagong kalaban na ito gamit ang espada na ginamit niya para patayin ang hari ng mga demonyo. Ang kanyang fantasya ay naging totoo nang biglang makialam si Haruto na may komento na pinalakak sa kanyang ina. Nag-aksyon agad ang mga tauhan nito, ngunit sila'y sinagot ng mga baril na inilagay sa kanilang mga ulo na nagdulot sa kanilang pagbagsak. Lumabas si Haruto at opisyal na ipinakilala ang pagdating ng kanyang ibang katauhan. Nagulat ang Reina sa pagkakita ng isang hindi imbitadong bisita sa loob ng mga silid. Binanggit niya ang maraming layer ng mga baril na nakatayo sa paligid ng lugar at nagtaka kung paano ka nakalusot. Isinusulong ng Reyna ang tatlong magic circle sa sunod-sunod na pagkakasunod-sunod na layunin na wasakin siya para sa pag-aaksayan niya ng kanyang daan. Ang unang circle ay muling lumitaw sa ilalim ni Haruto at inilibing siya sa isang bola ng tubig habang lumalabas ang hangin mula sa kanyang katawan. Tumatawa si Gizalat na umaasang malulunod si Haruto doon. Gayunpaman, madali itong nakatakas ng likhain niya ang isang hakbang na ginamit niya upang lumitaw mula sa panganib sinundan siya ng kanyang ina ng ulan ng mga sibat na yelo na kanyang binlok, subalit na iblok ito ni Haruto. Nagpa siya siyang sunugin siya sa pamamagitan ng pagpaputok ng mataas na antas na mahika ng apoy na mula sa malapitang distansya, ngunit bumagsak si Haruto sa sahig na parang may konting pinsala. Iniisip ni Gizalat na kanya nang natalo si Haruto at nagsisimula ng magyabang tungkol sa kung gaano ito kadali natalunin ng itim na kabalyero. Subalit itinatayo niya lamang ang kanyang sarili at inuusisero ang abo habang ipinaaalam na ingit siya na siya ay gumagamit ng iba't ibang elemento. Ang reyna ay labis na naguguluhan na hindi nasugatan si Haruto matapos tanggapin ang lahat ng mga atake. Agad namang itinaas ni Haruto ang kanyang kamay at nag-alerto sa mataas na kalasag habang papalapit sa kanya ang isang makapangyarihang itim na aura. Si Gizalat ay labis na naguguluhan sa kapangyarihan dahil hindi niya nadama ang aura ng pag-atake. Impresibo si Haruto na nakapag-block at naga-advise sa kanyang sarili na maging seryoso. Ipinapotok niya ang isang sunod sunod na serye ng mga pagsabog kay Gizalot na hindi makapaniwala sa napakalalim na antas ng mana ni Haruto. Habang iniiwasan ng pag-atake, mabilis na nauubos ang kanyang mana. Siya ay nagpapansin na kahit ang hari ng mga demonyo ay hindi gaanong makapangyarihan at nang matapos ang kanyang mana, ito ay naging isang labanan ng mga espada habang siya ay tumatakbo patungo kay Haruto na layuning tapusin ito si Haruto ay biglang pumukaw ng kanyang espada sa huling sandali at inilagay ito upang harangan ng atake. Mabilis siyang nakabawi at muli niyang tinumbasan ng kanyang ina habang nagsisimulang magpalitan ng mga pag-atake gamit ang mga espada. Si Gizalat ay bumababa ng may malakas na atake ngunit muling inilabas ni Haruto ang pagtatanggol at sa pagkakataong ito ay kanyang naramdaman ang paglubog ng kanyang mga paa sa sahig dahil sa tindi ng pagkabagsak. Ipinagtutulak siya ng Reyna habang sinasabi na walang sinuman ang makakatalo sa kanyang paggamit ng espada at ipinahayag ang sarili na pinakamalakas sa mundo. Si Haruto ay tumutol sa pahayag na iyon nang siya'y madaling makapag-counter at magtanggal ng kanyang ina mula sa kanyang hawak na espada. Isang madilim na aura ang kumalat mula kay Haruto habang tinanong siya ng Reyna kung sino siya. Nilikha niya ang isang kwelyo at inilagay ito sa leeg ng Reyna. Ipinahingi siya ng paliwanag kung ano ang kahulugan ng lahat ng ito ipinaliwanag ni Haruto na kung siya'y magtangkang tanggalin nito, ibig sabihin ay magpapalam na rin siya sa kanyang ulo. Insultuhan siya ng Reyna at naghahanap ng kaalaman kung ano ang mapapala niya sa pamamagitan ng pagkakahiya sa kanya sa paraang ito. Ginawa itong malinaw ng itim na kabalyero na hindi siya interesado sa mga maliliit na plano ng Reyna at kung paano ito magtatapos. Mayroon siyang isang hiling lamang na huwag guluhin ang kanyang kamag-anak na si Gold, ang kanyang pamilya, at ang probinsya hindi rin niya aalisin ang kwelyo hanggat sa kanyang itinuturing na angkop na magpatawad sa kanya. Kung magpasya siya siyang sumuwi sa kanyang mga hiling, alam na niya ang mga kahihinatnan. Matapos matapos ang kanyang misyon, iniwan ni Per Otto ang Reyna habang nauunawaan niya na siya'y nasa paglilingkod na ngayon. Ang babae ay naglabas ng isang uri ng halakhak na nagpapakita ng sakit bago umiyak. Pinuri ni Flay ang kanyang Panginoon sa kanyang gawaing iyon ngunit sa palagay niya ay medyo mabait pa ito. Ang layunin ni Haruto ay tiyakin ng kapayapaan sa kasalukuyang panahon, subalit na nanatili siyang naniniwala na dapat pa rin silang mag-ingat kung magkakamali ang reyna, hindi siya magiging ganap na malumanay. Hindi itinatago ni Flei ang kanyang labis na pag-aabang para sa araw na iyon. Lima na taon nang nakalipas mula nang ang insidenteng iyon at si Haruto at ang kanyang mga kasamahan ay naglalakbay sa ilalim ng malamig na panahon. Siya ay patuloy na nagtatrabaho sa kanyang layunin na mamuhay ng tahimik at mapag-isa pinanunood niya ang kanyang char at flame habang gumagawa ng mga estatwa sa niebe, ngunit napansin na malamig ang damit ng kanyang tagapaglingkod kaya't pinasuot niya ito ng mga panlabang damit para sa taglamig. Nanalangin si Char kay Haruto na ipakita ang ilan sa kanyang mga kakayahan at hindi niya kayang tanggihan ang kanyang munting kapatid kaya't siya'y nagkasala habang ginagampanan ng isang atake na nag-iwan ng malaking butas sa lupa. Maikli lamang pagkatapos, ang kanilang mga magulang ay pumunta upang suriin sila at nagulat sa makitang butas sa lupa. Halos mahalata na si Peruto hanggang sa ginawa na lamang niyang peking Dark Knight at ipinaliwanag na ginawa niya ito nang hilingin siyang ipakita ang kanyang pinakamalakas na atake. Ang kanyang mga magulang ay hindi masyadong nakumbinsi, ngunit tinanggap lamang ang paliwanag ng walang laban. Habang naglalaro ang mga kababaihan ng pamilya sa niebe, nakikipag-usap si na Gold at Haruto tungkol sa kakulangan ng pangyayari kamakailan. Hindi alam ni Gold kung ano ang nangyari sa Reyna subalit tila natigil na ang pag-atake kay Char na siyang nagpapasaya sa kanya inilahad niya na ang Reyna ay hindi lumitaw sa publiko sa mga nakaraang taon. May mga alingaw tungkol sa biglaan niyang pagsusuot ng kwelyo ng paglilingkod. Noong una, inakala ng lahat na ito'y bahagi lamang ng kanyang kakaibang panlasa sa moda, subalit ngayon ang mga tao'y nagtataka kung ito'y aksidenteng suot at hindi na maalis. Masaya si Haruto na tahimik ang kalagayan para sa kanilang pamilya, na nangangahulugang maaari na niyang mabuhay ng makabuluhan bilang isang shut-in siya humarap palayo sa kanyang ama habang nagmamadali siyang pumasok sa kanyang silid upang magumpisa. Gayunpaman, pinigilan siya ni Gold at kusang inanyayahan na mag-aral sa paaralan sa Royal Capital simula sa papalapit na tagaraw. Tumigil si Peruto sa gulat sa pagsasabing ito ng kanyang ama ng ganoong klasing balita. Ipinaliwanag ni Gold na may mga komplikadong kadahilanan na kailangang isaalang-alang. Nag-isip siya ng paraan upang mailabas si Haruto dito ngunit wala siyang nakitang paraan. Tinanggihan ni Haruto ang proposisyon, hindi niya gusto ang paaralan dahil sa kanyang mga karanasan sa kanyang nakaraang buhay. Nagsagawa ang ama at anak ng isa pang pagpupulong kung saan ipinilit ni Gold sa kanyang anak na mag-aral sa magic school sa kabisera. Alam na niya na hindi gusto ni Haruto ang paaralan mula pa noong bata pa ito, ngunit hindi na ito magiging epektibo ngayon. Ipakita ni Gold ang isang rekomendasyon mula sa hari na personal na kinilala si Haruto. Hindi tiyak ang ama kung bakit may interes ang hari sa kanya, bagamat kung siya itatanungin, maaaring dahil kay Prinsesa Marian na nagka-interes sa kanya matapos masaksihan ng kanyang kakayahan. Pati si Prinsipe Laos ay lilipat ng antas para makapag-aral. Inalalahanan ni Gold ang bahagi ng sulat at ipinaliwanag ito na isang pagnanais ng hari na sana'y maging magkaibigan si Haruto at Leia habang sila'y nag-aaral. Hindi talaga gaanong iniistorbo ni Haruto ang lahat ng ito sapagkat gusto lamang niyang maging tahimik at mapag-isa sa kanyang sariling mundo. May mga alalahanin si Gold na baka ang Reyna ay pansamantalang nagpapakalma at siya ang nagudyo kay Marian bilang bahagi ng mga plano nito. Nais ng kanyang ama na maranasan niya ang mas malawak na mundo at makilala ang iba't ibang tao. Alam ni Haruto na maraming ginawa si Gold para sa kanya kaya't pumayag siyang pumunta. Ang kanyang ama ay naniniwala na kailangan niyang magtala ng pagdalo upang maipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral ngunit hindi niya kayang isama si Flay dahil kailangan niyang bantayan si Char siyang pumalit kay Haruto ang kanyang ina, ngunit pa niya natag siya ni Haruto na hindi naman gagawin ng ibang mga bata na dalhin ang kanilang mga ina. May tatlong buwan pa siyang hihintayin bago mag-enroll kaya't may oras pa siyang maghanap ng tagapag-alaga. Balak niyang gamitin ang kanyang kopya para pumalit sa kanya, ngunit ayaw ang kopya. Alam niya na sapagkat wala siyang kapangyarihang mahika, maaaring matanggal siya mula sa paaralan dahil wala siyang mahika. Pinauubaya na lamang ng kopya ang sarili sa mga pagbabanta ni Haruto na nilagdaan ng isang pagkamayan, nilikha ni Haruto ang isang lakeside log house na malayo sa kastilyo, nasa isang layo ng bundok. Ito'y ginawa niya sa nakaraang limang taon bilang kanyang huling destinasyon para sa kanyang tahimik na pamumuhay, at ngayon ay naghahanap siya ng kasiyahan. Sila'y naglalaro ng handheld console na kanyang gawa. Ang paborito niyang bagay sa lugar na iyon ay hindi siya binabastos tulad sa kastilyo. Pumunta si at Flay upang bisitahin siya sapagkat sila lamang ang nakakaalam ng lugar. Pumunta ang kanyang kapatid upang manood ng anime habang nililinis ni Flay ang lugar. Tumutok si Char sa pinakabagong episode ng kanyang paboritong anime at pagkatapos ay patuloy sa pagpanood. Iniisip ni Haruto na baka nagsawa na ito dahil itinigil niya ang pagpunta sa kanyang kwarto. Ini-reveal ni Char na mayroon siyang mga leksyon at pinagbawalan siyang istorbohin ng kanyang kapatid sa pamamagitan ng pagpasok sa kanyang kwarto ng madalas. Medyo malungkot si Char dahil hindi siya pwedeng pumunta sa lihim na lugar na panuuri ng anime nang walang kasamang si Flay dahil malayo ang layo. Pamaa siya sa isipan ni Pero na tutulungan siya sa pamamagitan ng pagsusuggest na magamit ang kanyang mahika upang teleportahin siya. Una, tinas niya ito gamit ang isang piraso ng prutas na ipinasa niya sa kanyang kapatid para hulihin. Nagtagumpay ang kanilang pagsubok at nagulat sila, ngunit ang problema niya ay hindi pa niya nasusubukan ito sa mga nabubuhay na bagay inirekomenda ni Flay na gamitin ang kanyang kopya. Medyo nakakakaba ito sa kanya, ngunit pinagpatuloy pa rin ni Haruto at nilikha ang isang portal patungo sa kanyang silid. Inutusan niya ang kanyang kopya na dumaan sa portal, at dahil iniisip niyang pareho sila, naisip niya na maaaring gamitin siya ng orihinal na kopya bilang kabayang eksperimento at tumanggi siya. Nagsimula siyang mag-disrespect sa orihinal na kopya na ikinainis ni Flay na pumunta upang ipasok ang kopya sa portal tinignan ni Char kung okay siya, na kinumpirma nito matapos ang pagsusuri. Nilikha ni Haruto ang isang portal sa pagitan ng kastilyo at ng kanyang retreat, tahimik na inilipat ng kopya ito pabalik sa kwarto, na nagtatapos sa eksena.